Magandang araw mga kalutong bahay. Share ko lang itong recipe na niluto kong pansit canton with sotanghon gisado. Dahil napakadali nitong gawin with chicken sisig. O diba, easy peasy na magluto ng pansit canton kapag may biglang okasyon. Nakasave ka na ng time at swak pa sa budget. Una, niluto ko muna yung chicken sisig. Kapag luto na yung sisig, i-transfer ito sa isang lalaganan at iset aside ito. Sa kaparehas na pan, igisa ang sibuyas at bawang. Kapag nag-caramelize na yung ating aromatics, magdagdag ng 1 cup ng nalutong chicken sisig. Haluin ito ng mabuti. Idagdag na ang gulay. Maglagay ng paminta. Haluin ito ng mabuti. Igisa lang natin ito ng kaunti at iset aside. Maglagay ng 800 ml ng tubig. Idagdag na ang mga egg noodles at sotanghon. Maglagay ng 1/8 cup ng soy sauce at isang Knorr cube. Haluin at siguraduhin nakalubog yung mga noodles. Ilagay ang takip at pakuluan. Lutuin ito hanggang lumambot na ang mga noodles. Dahil nahihirapan akong haluin ang sotanghon, hinati ko ito sa dalawa gamit ang kitchen scissor. Haluin ito ng mabuti. Tikman at i-adjust ang lasa kung kailangan. Idagdag na ang ginisang gulay. Haluin ito ng mabuti. Idagdag ang natirang chicken sisig at pulang bell pepper. Haluin ito ng mabuti until well combined. Kaya nga sana. Ayan na, luto na. Pwede nang iserve. Ang sarap nito habang mainit pa. Enjoy!